Hi, welcome you guys to my channel. Okay. Hi, welcome you guys to my channel. Welcome to my channel. So this is just an intro for the vlog that we filmed last August of 2020. I was still in the island that time and I did have fun. So we decided to film it. Unfortunately, some of the clips were muted and I was not aware of it. I just got a bit disappointed about it. But yeah, I decided to just put it up here so more people will get to enjoy what we did that time. Hope you'll enjoy watching it and let's get right into the video. Good morning! And we're at Anix's place. Ang sa ito buhatan na vlog. Especially. And I'm with Anix and Gidali. Parang magluto tag ihon. Ang saan pagluto ang ihon 101. Hindi naman ito. Hindi namin sa akin. May isda. Plano. Nari saging? Oo, sa daling na nagda. Kasi ato ang kadiyot sa bitaw ng kuwan. Sani? Hindi ako na nag-ano. Thank you for 7 niya. O, nga ako. Oo, ako nag-isip ba? Ako ba rin mo? Oo, okay naman. Nagalang mo kape. Okay, nagata akong tingnan ko. 24/7, baka naman. Silver Swan, baka naman. Youngstown. Ang tagal sa ato ang pansit Youngstown. Baka naman. Hindi naman sponsor ang matika kay tagting ko na. O, dapat para magsarap ang ulam. Iman, sarap na yan. Ay, kugid, diba? Oo. Umulan din. Dili pa na kaya po. Tingnan ako mo. Kaya na ko inalik ba yan? Wala ka na kung mumukumok yun. Ano ba? Atensyon na. Lailay na dito tayo. Naanat mo. Lailay tayo mga adi. Hulagin ka gamay. Gamay yan. Oy. Yung taon ko na sa ninyo, oy. Yung taon ko na sa ninyo, oy. Kaya kaluoy na lang. Napayosang ko Sarah. Sayang. Huwag ko na man. Magluto na tayo. Magluto na tayo. Budol 5 taon na sa Baybayon. So, better watch out for it. Ako kayo. Lagi, magkinamot. Ayan ang life. Sige, atong sabutan asa ta mga watong sili. Ang tata na I proof. Agi, kusabit ning evidence ni kuan. Dahil ko na mga awat. Mananghin lang ta. Sa sili. Sige dyan. Kakatong buutan nga, tagbalay. Thank you for the warm welcome. Thank you for the warm welcome, Nick. Tangan! Sana ulay tangan sa kuan lababo. Iyaharan na. Friend, kamo ni enjoy next. O ganang gidalis. Salamat sa pagluto. Pagpalit na taron. 2,000 years later. Ayo guys! I'm already here today. With them. They're busy. Karon mga tag. Dahon sa saging. Ayo! Pwede mga yung dahon sa saging. Hoy! Tabangi ko ninyo! Dito daw! Ang pagigugma ko kanimo murag tambot ko gasoso. Nakakuha namin saging para sa budol tayo. Ito nga. Oh. Mother, no fat. Oh, lamin na kita ang darang gani. Probiyag. Kanon pa lang guys. Di ko na libot. Tayo na ngambak. Ano na mo kira? Oy. Makuanta. Iunya na kita ni mo pansit. Yay. Kanya sila ko na lang din ko kuan. Kung yan ang kanyo picture nato para sa brand. Bitaw. Mapasa ko ni video. Ako lang video. Kumatin ko kamera ganito ay. Ano? Sige, di bang ipangsa yan ha. Oh, bet ni ko sa gitar ko. Okay na na, oy. Ako ba na, oy? Ito forma na, oy. Oy, sabot. Yun na. Ibabrit ko. Ibabrit ko. Ano? Kung hindi na bang kinangin. Hot dogs. Hi, Dad. Hi, Kelen. Hi, Nick. Hello. Hello. Buya dyan, dyan. Abihan. Dyan lang, silid. Abihan ang mga food mismo? Dili. Ikutan niya sa kanon. Paano? Okay, diya. Sorry naman. Sorry, ha? Dunya pa kayo. Flash, no? Wow. Ayan na natin. Ayan na. Di. Ay, ito. Di, ikutan ka rin siya.
Sige, daw ko dyan. Ay, ana! Ha? Ano lagi sa no? Maganda ko rin kayo, no? Iba naman ka pa. Yan, lagi ka na ha. Upat na nakabuok. So, this is only good for 4 persons. Well, Wanna bet kung mahurot na, no? Puro buyag, puro buyag. Manawag tarog ka pa rin tingnan ka para mo. Sige, tama. Oh, done na! Pictures attaching. A few moments later. Ngain tayo. Ano na dali? Nagpapalito sa makon? Ya. Day! Ano ba? Ano sila? Loren! Ano dito? Loren! Day! Day! Ilay! Ilay! Day! Tama, Jinji lang si Maya, dali mo! Jinji lang si Ren, dali mo! Day! Ito na! Kasi ikaw, dali mo! Sige, sige, mo! Tawag. Ano? Loren! Sige, sige! Ano ba? Ang dili nabitin ko mo? Ang dili nabitin ko. Kumaon? Ini mau nila. Basta nagkaon na nila. Diba? Ini. Baka mo ron. Dali ka na ron. Ano ko na kamapit. Dali ko. Dali. Hurot na... Nasa flash next? Hurot na... Papaday, gamay na lang. Say hi! Hi! Look at that!
Ah! Hi! Oh, this is a picture? Ano, naka-pictorial na! Yay, Ate Gras! Ate Gras! Pictorial na naman! Like and subscribe to Ate Gras channel. Thank you. Like and subscribe to the channel. Thank you. Like and subscribe. Yeah.